Hi guys! Welcome back sa aking channel. It's me again, Feeling Girang Kake, ang ambitious ang vlogger. So ayan, kaaga-aga natin mag-video, kaaga-aga natin mag-vlog. Kasi nga guys, nakagising ako ng 3 o'clock, 3 a.m. talaga. Tapos ayan, naisipan kong mag-reaction sa swabbing namin kahapon. So ayun, ano kasi kahapon natulog ako ng 9 a.m. kasi baliktad pa nga, hindi pa nakamove on sa klima. So 9 a.m. So ang sarap ng tulog ko. Tapos pagka 12, bandang 12, may kumatok. So si Coast Guard na yun. Tapos sabi niya, dalhin yung passport. Ang bilis pang magsalita. Dalhin yung passport, dalhin yung susi at saka cellphone. Yun ang sinasabi niya. So ako naman nakapantulog, alangan naman pupunta agad ako na nakapantulog. So nag-face talaga ako. So ayan yung picture ko kahapon. So ayun guys, hindi ko na na-picturean yung yung pag-swab ko. So yung mga walang yung mga walang Red Cross, huwag kayong mag-alala kasi pagdating niyo dito sa hotel is pwede pa naman mag-registered. So pwede din si Coast Guard ang mag-registered sa inyo. So pwede din ganun kung hindi kayo talaga makapasok. So pagdating niyo dito is mayroong desk dyan na yung naka-registered na, bigay mo lang yung barcode mo. Ayun, yung barcode mo, bigay mo lang yun. Tapos doon na ilagay mo sa pangalan mo yung barcode mo. Tapos sa isang desk naman is mayroong si Coast Guard doon na magre-register sa inyo kung wala ka pang registered na Red Cross. Kaya ganun. Tapos pagkatapos nun, maglinya na agad kayo doon sa mag-line na agad kayo doon sa para na sa swab test. So ayun guys, nung ako na yung nagsaswab, pag dating ko doon is, yung akala ko guys is comfortable lang ako kasi yung sa Saudi na sinaswab test ako is tinusok lang yung ulo ko. So wala na, okay na siya. So parang na-aching lang ako doon. So okay lang yun. Tapos dito naman, pinanganga ka, tapos ginanon, parang kinuwait lang ba yung ginanon lang niya yung dito yung lalamunan mo. Tapos dito tusok, talagang ganun. Tapos ako nakaluha ako guys. Bakit nakaluha ako? Kasi nga, yung parang talaga, yun talaga sinasabi nila sinasabi ng iba na masakit daw yung swab. So, hindi naman masakit yung swab guys. Medyo kumirap lang siya kasi nga, dali-dali yung pang ganyan lang. Hindi yung pag ganun, hindi. Ginanon. Parang diniin lang. Tapos dalawang ilong tapos dito. So, ako talaga is nakaluha. So, mga mababait naman yung Coast Guard guys. Yung mga Coast Guard natin, mababait sila. So, okay, relax lang na ganun yung natin, yung pagsaswab natin kahapon. So, yun na yung reaction ko guys about sa pagsaswab kahapon. So, sana mayroon na siyang resulta within 24 hours daw yung resulta nila. Sana nga hindi nga lang mag 24 hours para makauwi na kami. Para maka-travel na yung mga taga Mindanao, taga Luzon, taga Visayas. So marami kami dito. So thank you sa mga nag-swab, sa mga Coast Guard, sa OWA. Thank you kasi kayo, yun bang yung ginagampanan niyo talaga yung responsible niyo sa amin. So thank you kay Pangulong Duterte, kay Tatay Digong na naka-relax kami. Sa akin lang na galing ako sa ibang bansa na naghihirap, tapos pagdating dito is relax kami. So thank you sa Great Eastern Hotel din na napakabait ng mga crew. Basta maganda yung place namin na sa katulad kong dating nahihirapan doon sa Saudi. So dito ko na lang tatapusin guys, nabubulol. Dito ko lang tatapusin yung vlog ko. So bye bye.
Thank you for watching.